Hello, what is up, drone flyers? This is Captain PJ speaking again for another video. We have here isang DJI Mini 3 na naging problem nito is nasira or naputol ang kanyang flex ribbon and ang kanyang rotating axis and gimbal damper. Ang owner nito is all the way from the Cebu and nagmamadali sila pabalik na Cebu. Kaya naman ginawa ko ang lahat ng aking makakaya para mapabilis ang pag-repair ng unit. So without further ado, let's go! And dito nga pala, pinakita ko yung mga parts na nasira or naputol and also yung mga ipapalit natin na parts. Andiyan ang kanyang pamalit na signal cable. Rotating axis and gimbal damper. Yun! Ready to go na uli yung unit. Thank you for watching our video. Fly safe everyone.